Hello guys, good morning. Kain tayo ng breakfast. Ayan po. Yung beef loaf and then tuyo. This one is sardines with tomato and then with egg. Ayan. Ito po yung coffee ko. Yan yung rice. Rice is life. And then po yung soup ko. Yan. Kain tayo guys. Sarap yan. Yan guys, kain tayo. Mag-hukbang pala tayo. So magkamay lang po ako. Kain tayo po. Ito yung rice ko. Siyempre yung tuyo. Sarap, diba? Sausaw natin sa suka. Sarap magkamay. Andun dito pa. Well, lagyan ko sana ito ng itlog. Kaso lang kung magluto akong sardines, lagyan ko na lang din ng itlog. Same lang naman. Kain tayo guys. Ito pa yung sardines with egg. Sarap tayo. Sarap talaga. Ang sarap ng tuyo, may suka. Sarap sana ito may okra talong, no? Ang sarap. Ang init nga ng kape. Kaya. May sili pa yan, no? May sili pa. Ang sarap konti. Masarap kasi kumain kapag konting sili. I mean, konting anghang pala. Mag-hukbang tayo, guys. Ang sarap ng sardines with egg, no? Masarap sana guys yung may okra ka, tapos may talong, pinirito. Wala, kinamay ko ng
Mm. Tapos na. Ayan guys, ubos ko na guys. Kailangan walang maiwan na kanin sa plato. Kahit isa. Sarap. Ubos. Gutom yan. Tapos, coffee tayo guys. Coffee. Cheers! Coffee is life. Cheers! Thank you for watching guys. Thank you so much guys. Thank you. Sana po na-enjoy po kayo. Nanonood walang kumain. Bye-bye. Thank you so much guys. See you soon.